ating panahon. Sana unti-unti na kayong nagigising sa katotohanan, no? Whether you like it or not, we have to follow the rules. Ay lagi mo siyang maaasahan. Isa din siya sa ating kalingap na hangad tumulong din sa mahirap. Nelson Vlogs. Ayan, tingnan yung mga kakamsi ko lang, ha? Tingnan ang bariya. Ayan, tingnan ang mga kakamsi. Pag-pag-piso lang ba talaga ako? Grabe naman kayo. Ay, naku. Ang piso lang pala talaga ang pagmamahal niya sa akin. Grabe naman. Tayo! Oh. Ha? Patay mo yung radyo mo. Bakit? Ayan, ayos na yan. Eh, nag-ayos na yun ang mundo. Mas mahalaga kung gawain. Uy. Pag nasira ang mundo natin, patay tayo lahat. Nagawin ang ginagawa. Ang ito, maraming matigas ang ulo sa Pilipinas. Taga saan kayo? Ha? Taga saan kayo? Taga dito lang, Camarines North. Bakit taga saan kayo? Titigan taga rito. Taga rito rin? Saan kayo? Magang. Ay, basit lang ako. Malayo lang ang konti. May pamilya kayo? Ay wala, ay mahirap naman mag-ayos ka ng mundo, may pamilya ka, susunda ka na. Saan ka lang pupunta, wala na tayong bigas. So, eh kailangan wala kang asawa dahil para wala kang konti. Kayo lang mag-isa doon? Ay, pag nag-ayos ka ng mundo, saan single ka dapat dahil para walang papakainin. Kayo lang mag-isa? Ha? Kayo lang mag-isa? Ay yung mga kamag-anakan ko, kunwari, hindi na ko nakahan sa kanila. Eh, misyon ko to eh, hindi pwedeng hindi ko ito gawin. Kapag naman o, kahit naulan, nahulaw pa rin. Wala naman makakagawa yan sa buong mundo, ako lang. Na pag malakas ang ulan, papahintuin mo, tsaka yung bagyo ay kahirap-hirap gawin. Tsaka yung mga politiko, papalambugin natin yan para hindi tayo mapahamak. Kasi kung hindi yan lalambot, marami silang ma-influence ang tao, sama-sama tayong mapapahama. Kaya, binipilit kong makonvince silang magbago. Para yung mga tao magbago rin. Ano, yung mga nasasakupan nila. Thank you friends sa iyong support na kalaman. Ano yun? May bahay kayo? Ah? May bahay kayo doon? Pinatitira ko yung kamag-anak ko sa kwarto kasi hindi niya ginagamit. Hindi ka na, sumusuko yung Amerika. Pag sumuko yung baka magkabahay ko na. May, kumain na ba kayo? Ah? Kumain na kayo? Kumain? Oo. Ay, umaga pa naman, mamaya pa kakain. Bagay, nakarami. Kaya mga ano, okay yan. Nakarami na kayo? Ay, hindi naman tayo nagpaparami. Basta tuloy-tuloy ang payo ko, may magbigay sa hindi, tuloy-tuloy ang aking gawain. Wala nang problema natin. Hindi po sila magbigay, basta ang gawain ko tuloy-tuloy. Kasi marami, kaya kontrahin mo yung mga ginagawa nila para hindi sila magtagumpay. Kasi pag nagwagi yan, magiging diwag yung tayo lahat. Matay tayo lahat. Kaya kontrahin mo yung gawain nila. Marami at tulong-tulong lang yan. Marami ang kalaban na hindi ko alam. Sino mga kalaban nyo? Siyempre, yung mga siyempre ng masamang espiritu, yun ang kalaban ko. Ano, tama? Oo, tama. Yung miyembro ni Satanas, yun ang kalaban ko. Nakita mo, dumadaan sila, ni good afternoon. Suko ako na yun, sabihan nilang good afternoon, wala. Pagpagaan lang sila, hindi nagagala. Alam niya kung sino lang yung nangihingi ng barya sa kanila, bahala sila. Pag sabi na magandang hapon, wala. Ang ating panahon, sana unti-unti na kayong nagigising sa katotohanan, no? Whether you like it or not, we have to follow the rules of the Lord because if you don't, you'll be balanced by your privilege. Ang buhay po natin, maiksi na ang tao. Sana po ay huwag nating sayangin ang buhay natin sa mga bagay na walang pakinabang sa atin o makakasama sa atin. Kasi bandang uli po, karma ang abutin natin dyan. Kung hindi tayo mag-a-adjust ng ugali natin masama, tayo rin pong mahihirapan. Kasi sabi nga niyan, nasa Diyos ang awa, nasa tamang gawa. Tama. Ginawa, hindi ka aawa ng Diyos kasi wala ka naman ginawang mabuti. Wala ka naman matuwa ang Diyos sa taong puro masama ang ginagawa. Ano kapatid? Tama. Tama po, tama. Anong pangalan nyo, Tay? Ay, Kuya na lang itawag. Ay, Kuya, anong pangalan nyo? Ah. Anong pangalan po nyo? Kuya Cesar na lang. Kuya Cesar. Ilan taon na kayo, Kuya Cesar? 60 na ako. 60. Ba't hindi na kayo nag-asawa? Ay, hindi pa tapos ang gawain ko eh. Hindi. Diligtas ako ng hindi pwedeng mag-asawa ko din. Diyak, makakasagabal yun sa misyon ko. Dahil ang dami kong ginagawa eh, yung mga agreement nila, kinukontra ko lahat eh. Halos nga, minsan, hindi na ako makakapunta dito. Sa dami ng gawain ko, ako kontra lang. Anong ginagawa niyo? Minsan, ako nang nakakaalam yun. Basta yung mga masama nilang ginagawa, kinukontra ko. Alam ko na yun. Alam ko na. So, dahil kung hindi natin lalabanan yung kasamaan sa mundong nangyayari, lalaki ang mga ulo niyan, lalo tayong gagawin kawawa. Tama. Lalo tayong paikot-ikuti. No? Tama po, Kuya Cesar. Sabi nga nila, ginigisa daw tayo sa sariling mantika. Pero noon, hindi ako naniniwala. Pero ngayon, naniniwala na ako. Totoo pala. Tama? Tama po. Oo. Magaganda po silang magsalita. Matatamis ang dila. Pero wala sa puso yung kanilang sinasalita. Yan ang problema. Tama. Matatamis lang ang dila. Pero yung puso nila ay mapakla. Diba? Bibigyan nga konting pera, yung pala banda huli, mas malaki ang kukunin sa'yo. Anong ginagawa nyo sa naiipon yung pera? Ay, binibili ko ng pagkain at saka yung mga tulad nitong microphone. Eh, binibili ko yun, wala naman mahihingi niyan. Kailangan ko sa misyon ko, eh, ginagawa ko. Oo. Kasi hindi ka naman bibilig yan ng mga politiko, galit yan sa'yo. Dahil lahat sila binubuking mo eh, di ba? Sa amin nga, nagwawalis ako doon sa mga hagdanan doon, sa mga river control. Pero pagpasko sa amin, isang towel, di man lang binigyan ng mayor sa amin. Kahit face towel, wala. Gusto mo face towel? Bilang kita? Ay, di na. Sinasampulan lang kita. No? Na kahit ka ako, kunting tulong, hindi naman nabigay yung mga politician sa akin. Okay lang, basta tuloy-tuloy lang ang gawain kasi yung mga tao namang iba nakakaunawa, pinutulungan naman ako. Opo. Para hindi naman lahat ng tao malabo ang isip, di ba? Opo. Yung iba naman, malinaw ang isip, naunawaan yung kalagayan ko. Yung iba nga, hindi ako, katulad mo, hindi naman ako sa'yo nangihingi, binigyan mo ako, di ba? Kasi alam mo na tama yung ginagawa ko. Pero yung iba, kahit hinihingan mo, hindi ka pagpinapansin, diba? Iba-iba kasi ang pangunawa ng tao ay kailangan tanggap mo yun, diba? Iba-iba ang pangunawa ng tao. Basta tuloy-tuloy lang, kasi hindi naman mali yung ginagawa ko, kaya hindi ako nawawala ng pag-asa. Ang ginagawa ko to, ano na kapatid, siguro mga 15 years na ito na yung ginagawa. Dita, ganyan? 15 years na? Pupunta ako ng Maynila, minsan nangangaral din ako doon. Naga City, hindi lang dito. Anong nangangaral ng? Yung para sa ikakabuti natin at saka yung mga pagkakamali ng mga gobyerno natin, sinasabi sa mga tao, lahat ng problema para mapreluwa sila. O, ganun lang. Kasi kung hindi ko sila gigisingin, hindi sila magigising. Tama po. Kaya lahat ng problema, sabi ko nga sa kanila, kahit yung mga tawiran niya, yung mga kuwit-kuwit na tuking yan, mali yan, palto, kulay black, mali din yan. Yung mga poste natin, may mga, di ba, may mga, ano, merong matutulis, di ba? Tingnan mo yung poste, oh, may mga ano ganyan. Pagitan? No? Pagitan? Maraming maling nangyari. Kaya ang buhay natin napakagulo kasi lahat ng maling yung ginawa na sa akin. Kaya yung mga tao sumusunod sa mali, kaya tayo nababaon sa problema. Kasi banda muli kinakarma tayo. Dating sa kalinisan, ako, kulang na kulang ang pinagpiligilan natin sa kalinisan. Ilog, dagat, marumi. Pumunta kang bagas pa sa mga tabi, marumi. sa Mercedes, sa mga ilog, maraming mga basura. Tama ba? Tama po. Oo. Dapat i-maintain natin yung kalinisan ng ilog, dagat natin kasi biyaya ng Diyos, mahalin natin yan. Huwag natin pabayaan. Tama? Tama. Ay yung nangyayari sa atin, pinababayaan natin yung maging marunong. Kaya buhay natin, napakarunong. Ano? Kasi kung anong pinakita mo sa Diyos, yun din ang ibabalik sa iyo ng Diyos. Diba? Kung pinakitaan mo siya ng marumi, maruming buhay din ang ibabalik sa atin. Ito na nga ngayon, nababaon na tayo sa problema. Kasi hindi tayo nagpapakita ng kalinisan sa Diyos. Kaya itong inahabot natin, baon na baon tayo sa mga problema. Kung ano-anong sumusulpot, lindol, bagyo, COVID, di ba? O, walang katapusan problema kasi ang kasinungalingan natin ay hindi rin nagwawakas. Tuloy-tuloy. Kaya ang problema, tuloy-tuloy din. Sana magwakas na friend, para makaranas naman tayo ng masayang buhay sa Pilipinas. Thank you sa tulong mong kapatid. Thank you rin, Kuya Cesar. Pag sakaling magkita pa tayo, dadagdagan mo pa yung mga ano ko sa iyo, mga tip para lalo kang magising. Sige. Maraming bakit sasabihin. Saan kita pupuntahan pag nagkita tayo? Ay, dito lang ako lagi madalas. Ah, dito gabi lang? Gabi-gabi lang. Gabi-gabi? Anong oras ka pumunta dito? Isa maaga naman. Sumasakay ba kayo? May bike ako yan. Ay, may bike kayo? Sa akin yung bike na yan. Ah, sa'yo ba yan? Saka, sa akin yung bisikleta na yan. Pinag-ipunan ko yan pakonti-konti. Nasisira. Ayun. Paayos. Paayos. Ilan taon na kayo? Si Kuya Cesar? Ilan taon na kayo? 60 na. Malapit na kayo 60. Ah, malapit na kayo 60. Malapit na kayo mag-senior. Okay. Hindi naman ako hihingi dyan sa senior. Hindi ba? Wala akong interest dyan mangingi ng ano, yung... Kasi alam mo pag sa gobyerno maraming kalokohan dyan. Ayaw kong humingi ng tulong sa mga... Sa ati, taon-tawa ko. Ano, ganyan. Kasi madadamay ka lang. Hindi mo naman alam kung saan galing yung mga pera niyan. Paabot nyo ng 100 dita nyo para may makuha kayo. 100,000 din. Kaibigan, may mission ako. Alam kong hindi ako pababayaan ni Lord, no? Kaya handa akong maghintay sa ibibigay ng Diyos sa akin. Hindi ako naiinip maghintay, no? At siguradong yung ibibigay nilang tulong sa akin, higit pa doon ang ibibigay ng Diyos sa akin. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Pero si Sir, ako nga pala si Nelson. Sige. Kapatid, thank you, Salamat din, Paano ay... nagkaano tayo, nagkita tayo, naramdaman mo yung saloobin mo para sa bayan natin, sa Pilipinas natin, na ako hindi ako nagloloko. Salamat din sa dagdag kalaman. Oo. Kuya Cesar. Kung ano lang, kung wala lang tayong problema, hindi ako magsasacrifice ng ganito. Kaso, baka lumalim ang problema natin, pare-parehas tayo magka-problema. Yan ang iniiwasan kong mangyari na tayo po ay magkaroon ng malaking problema, damay-damay tayo, kaya ayaw ko nang palalain ang problema natin. Habang maaga pa, sana mahanapan na natin ng lunas para hindi na masyadong lumala. Thank you, friend. Thank you rin. Yes, sir. Sana makarating yan salita ko sa buong mundo, ano, para, ano, at saka pala, yung pagkatao ko pala ay palaisipan pa kasi hindi ko pa alam yung tunay ko talagang mga magulang. Ay, hindi nyo alam? Pinutuklas ko pa rin kung sino talaga ang tunay ko mga magulang. Ay, hindi nyo alam? Parang tinago nila ako eh. Parang pinikin nila yung buhay ko. Kaya hanggang ngayon, parang hinahanap ko pa rin yung tunay kong mga magulang. Hanapin na. Nila ako eh, pinikin. Hanapin natin. Sana matagpuan pa rin yung katotohanan kasi tao lang ako, naghahanap din ako ng pamilya. Alam niyo pangalan ng mga magulang niyo? Ay, malis pa ako eh. Hinihin nila yung tungkol sa pagkatao. Wala akong alam. Ay, wala na yung nagsasalita yung mga kidnapper eh. Yung mga kidnapper. Hindi nagsasalita eh. Malaki yata ang talent nila eh. Siguro, libo-libo ang bayad, buwan-buwan. May libo silang pinatanggap. Kaya, hindi nagsasalita kasi may bayad. May pera silang tinatanggap. Kaya pero balang araw malalaman din. Pag kinabahan yan, magtatapad yan. Kapatid? Wala kayong kapatid? Di ba sabi ko sa'yo, tiniking na rin ang buhay ko. Pinalabas nila, ito kapag-anak mo, gano'n. Yun ang ibig kong sabihin, kaya tiniking daw. At yung... Sinong pinagtuturo nila mga kamag-anak? At yung tinitirahan mo dyan? Hindi ako sure na mga kamag-anak. Kaya hanggang ngayon, palaisipan pa talaga, no? Pero, magtsatsaga akong maghintay. Baka sakaling bandang uli, magliwanag din ang buhay ko. Maybe some other time, no? Sana banda muli makita ko yung totoo, katotohanan tungkol sa buhay. Dahil siyempre mismo na rin kung sino talaga ang kamag-anak. Oo nga po. Pero mo, halos maliit ka pa, hindi mo na alam kung sino nanay mo, tatay mo. Pero ang may pinalaman dyan, sigurado ang Amerika. Amerika may kasabuan. Kaya tuloy-tuloy lang aking pakikibaka. Hindi naman ako mababayaan ni Lord, kaya hindi ako nagsasawa sa ganitong sitwasyon ng buhay. Ito talaga ay tiyagaan. No? Pag may tiyaga, may panahon. May nilaga. Pag di tayo magtsatsaga, di tayo magwawag. Kaya si Sir, maraming salamat sa dagdag kaalaman na. Oo. Pag nakita tayo, dagdagan mo yung kaalaman. Oo, ay lahat ng alam ko, malalaman mo rin yan, no? Unti-unti kong sasabihin sa inyo kasi hindi natin mabibigla. Oo nga. Kasi marami akong alam. Oo nga po. No? Kaya lang hindi natin pwedeng sabihin lahat kasi tapos tayo sa oras, di ba? Gusto nyo kumain eh? Gabi na, oh. Kain tayo. Ay, hindi na. Okay lang at may ginagawa ko. Tama na to sa akin tulong mo. Sige. Sa ulit na lang na natin. Sige. Pero dadalasan mo yung ano sa akin kasi para marami kang malaman sa akin. Dadalasan? Ano ba, isang buwan, isa, ganun. Pwede ka ba doon? Sige ka magbigay, okay lang. Hindi, magbibigay ako. Kahit hindi ka tumulong sa akin. Bibigay ako ng grocery mo. Gusto ko lang malaman ng buong mundo ang nangyayari sa atin. Kung ano, para maayos natin ang mga problema. Nagluluto ka ba doon? Nagluluto kayo doon? Isang pag may time. Kasi mayroon naman akong gasolina. Pag hindi ka po sa oras, eh, bisan, yan na lang, makain lang para, hindi ako maabala. Kasi kung magluluto ka pa, abala pa. Eh, kung pagod ka na, di ba? Hindi mo na kain. Kasi nung araw, kapatid, nung maliit pa ako, nakatira ako sa doktor. Sabi ng doktor, ito niya, nanay mo, ito ang mga kamag-anak mo. Hindi, naniwala na ako. Dati, sa mayaman ako nakatira yun, maliit pa ako. Tapos nung malaki ako na, nag-aaral ako sa doktor, tinalayas niya ako. Layas daw ako eh. Kasi yung doktor, parang pinipigilan niya akong lumabas ng bahay. Parang ayaw niya akong makita sa mga tao. Gusto niya, lagi ako nasa loob lang nila. Kaya, hindi naman ako sanay ng ganun. Eh, nagagalit siya lagi. Umalis na daw. Okay, aalis ako. Ang ginawa ko, umalis ako dun sa doktor. Nagtinda akong newspaper, shine boy, lahat. Nagtinda ako ng opya dito sa dait. Nakikita ko nung doktor sa ginagawa ko yun. Sabi sa akin, bumalik ka na, humingi ka na lang daw ng sorry doon sa lola ko, yung sa asawa niya. Pinababalik ako nung doktor. Sabi ko, ayaw ko na. Kasi naranasan ko na yung buhay sa kanila. Na parang ako nila eh, masyadong pinipressure pa. Kaya, nagtsaga na lang ako, parang stowaway ako. Dito ako sa sentro kung ano-anong ginagawa ko, itinda kung ano-ano, para magbuhay. Hindi na, tinugisan ko na, hindi na ako nagbalik sa kanila. Tapos hanggang sa nakarating ako sa Maynila, marami na akong natutunan doon, magtinda ng kung ano-ano. Medyo naging matatag ako dahil marami na akong alam eh. Ayun. Hanggang sa bandang uli, naramdaman ko may gagawin pala ako sa mundo. Kaya itinigil ko yung pagtitinta ko, eto nagmimisyon na ako. Saka meron akong minsan na sa sarili ko, nararamdaman, na parang nakakagawa akong himala. Kaya yun, siguro ako talaga meron akong gagawin sa mundo. Kaya hinito ko yung pagtitinta ko, ito, nagmimisyon na lang ako. At saka kinokontra ko yung ginagawa nila, kasi talagang mali na sila na nagpapasikat ng araw, sila na nagpapaulan. Eh, sabi ko nga sa mga pulis, pag tayo po ay binagyo, pare-parehas tayo na Peter Lito. Ay kung kayo naman po ang gumagawa ng bagyo eh, ay kawawa naman po yung mga taong dinadamay natin, lalo na yung mahihirap. Pag nag-iba ang bahay, tatakbo sa gobyerno, wala naman tutulong. Pag na-anod ang bahay, bibigyan ng konting ayuda, sapat na yun, eh yung tira niya, wala na. So, minsan namamatayan pa dahil sa bagyo. Ay yung bagyo, sila naman pala ang nagawa. Kaya malaki talaga ang problema ng ating Pilipinas. Sino may gawa ng bagyo? Yung mga, yung gobyerno kasali yan sa kumakawa ng bagyo. Kasi, kinokontrol nila ang panahon kasi malaking pera yung kapatid. So, pag nahatiin nila yun, may pag-ulan, may pag-araw, meron mga negosyo na click sa pag-ulan, yung iba naman sa pag-araw, kaya pare-pare sila yung mayaman. Ah. Di ba mayroong mga negosyo para sa tag-ulan? Apo. Meron din sa tag-araw. Kaya nila hinati yung panahon. Hmm. Pero yung ginawa nilang yun, bawal yun sa batas ng Diyos, na hinati nila yung panahon. Na merong tag-ulan, may tag-araw. Siya ati, tao ng tawa. Ang pinabura nila yung mga mayayaman ni Kudyante. No? Tayo, mahihirap. Oh. Paano tayo mahihirap? Oh, paano yung mga mahihirap, di ba? Lalong maghihirap. Lalong maghihirap. Tayo ang pinaihipot-ikot nila. Oo nga po. Ano, para magsiyaman, sila. Yung yayaman, yung mayaman. Mayaman, lalong mayaman. Yung mahirap, lalong maghihirap. Ano, friend? Tama po. Alam ko yan lahat yung mga panikot nila. Ano? Salamat sa... Sige, salamat din ho ha. Sana iparating mo yan sa buong mundo. Para matahiya sila lahat. Ah, sige. Sige, hindi na yung ano ko ha. Sige po, sige sir. Salamat ha. Kalingap, yun, dagdag kaalaman po sa buong mundo. Kung anong mangyayari, yan mga kalingap. Yeah!